Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, mga gulay muna hinanda namin po. Kasi ang hibi po ng ulam namin kahapon. So meron kami ditong fried talong at nilaga na okra, tsaka bulad or tuyo. Meron din ditong nilagang sitaw, merong kamatis at nilagang kamuti tops. Yan po. At saka sa main dish, ginataang gulay. Ayan po. Suka namin dito, maraming sili, tsaka pinakurat, nilagyan na namin ng sili. So ayan po mga studio, hindi pala kasama si Sax ngayon kasi mayroon siyang, ano yung tawag yun? Buwag Mga singot. or baka allergy. Kaya hindi namin siya sinama kasi pag nakita siya ng bulad or mata ng parang kakain isda yun ba, ng- kakain kasi yun. So ayan mga ka-studio, before kami mag-start, magpasalamat muna kami kay Winifreda Manatad. So nag-join po siya sa amin ng Silver VIP mo. Maraming salamat ma'am. Thank At you, saka ma'am. shout out din kay Bing7114. So ito po nag-send po siya ng super chat sa premiere namin po. Maraming salamat din po ma'am. So ayan po. Salamat po. Bago kami mag-start, pray muna kami mga studio. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Ayan. Ayun. Gusto ko unahin yung bulad ma'am. Ito ma'am. Pa. Thank you pa. Yan, kuha ka dyan ma'am. Ikaw, ah. Sige. Thank you ma'am. Welcome pa. Yan. Wow, sarap. Mm. Sarap ng sabaw nito kasi sa gata ba. Mm. Yan, kain na po tayo. Oh, ang daming sitaw. Oh. Ang sarap ng gulay mo. Matamis siya yung kalabasa. Mm. Mm. Tamis no? Mm-mm. Panalo po, ang sarap. Mm. Hindi lang. Mm-mm. Sarap. Sorry. Ang sarap talaga ng bulad. Ano to siya pa? Sap-sap, no? Mm. Sap-sap ng gagmay. Ito mga bigyan kita. Mm. Talong. Ayan po, nilaga. Okra. Okra pala. Lagi lang kung... Ito po, okra. Wala po kaming ginamos, hindi kami nakabili ng ginamos. Mm. Thank you pa. Sarap nitong okra pa, no? Sausaw sa suka pa. Mm. Sarap. Ito talong mo. Mm. Bigyan kita. Mm. Sing layo mo dito ba?
Yan. Thank you, Pang. Sarap po ng talong. Fried talong. Daming kalabasa nito mga kastudyo. Mm. Ikaw mang, lagyan pa kita. Mm. Busin na namin to. Wow. Yan, mga sabaw. Lami kayo ni gupon. Mm. Okay, sustansyado kami. Wani, kuan. Wani subak. Pure gulay lang po to lahat. Tapos yung ginamit namin dito na gata, lubig yun. Mm. Dili, hindi po artificial na gata. Bigyan na kita ng ano pang ito. Oh. Sige. Tinirhan na po namin si Sax ng gata. Mm. Sige pa. Maka dyan. Yan. Yan. Din. Excuse me po. Ito. Bulad. Oh, imo mo. Laki nito pang. Mm. Ito pag nakita ito ni Sax, ang laki ng mata, kukunin niya talaga agad ito. Mm. Kala kasi niya ito normal na fish ba? Mm. So, kita mayroong isda kahit bulad, kukunin yung mata. Mm. Pag ganito ulam, maganda taray pamaris yung bulad. Mm. Kasi medyo mga matatabang siya ba. Tapos mayroong alat yung bulad. Mm. Ang sarap din yung maliliit mang crispy. Mm. Mm. Talo. Ano ito? Ukra ka pa dyan. No, mayroon ba yung kuhan mo? Kamatis? Kanin ka ba? Mm. Ikaw? Lutin ko lang itong magulay mo. Ayaw mo na? Mayroon pa ako dito. Mm. Yung mga gulay na lang ubusin ko. Mm. Diba? Mm-mm. Kamuti tops. Meron pa pala yan pang. Mm. Ang anghang ng suka, grabe yan. Excuse. Mm. Ang sarap po ng kamuti tops. Ulag talaga ako ng kanin mo. Ada na ako. Ang ganito lang? Yan, tama na yan. Ang anghang kasi ng suka. Kagagana ng kain.
Mm. Talong ka mo? Meron ka ba yan? Mm-mm. Okra. Ang anghang ng suka pa. Mm. Nanghang na no? Mm. Papakunti siya lalong manghang. Kailan ako nitiwasan akong buwan. Tagsataan ng kamatis. Inubos mo yung buwan pa. Kuuna pa. Tubig. Ayan po, tapos na po kami kumain. Shout out muna kami mga ka-studio. Shout out kay Jid Tos from Olango Island, Lapu-Lapu City.
Christian Angelo Jebs Pangan. Independent woman from Saudi. Ezekiel Pingad from Pangasinan. Raby, Roslyn, Karsum, Ilin, Elsie at Kathleen from Riyadh, Saudi. Ginger Jen from Cebu. Excuse me po. Jandib Damaso. Zian Leonard Ulayon. Bagyo Mantoy, ito taga Cordoba to. Fitalvero Family in Qatar. Quincy Jane Comandante. Andre Igot, Edward Igot, Patrick Igot, Trixie Iway, and Cedric Iway. Hello po. Mike Lumibaw ng Marikina. Hi po. May Gab Amante. Rosabel Sujian. Lily Villamor at belated happy birthday sa atin niya, Lodi Villamor. Belated happy birthday po. Amina Yusef from Bahrain. Shout out. Joris Gambua from Bohol. Junaline Disalit. Sok from Chicago, Illinois, USA. Simply Nikay from Dubai. Mary Jane Sereno. Gian Bakod from Cebu. Hi po. Jenhen Everything Goes. Felix Manayaga. Shout out po. Juliet Bornet from Australia. Chan Paul Tahonera. Shout out. Yan na po pala lahat. Delay kami one day sa shout out. So yung nag-comment po sa Lechon Belly namin na video. Bukas pa po yun maisasali ang shout out. Oh, bukas mo meron tayong kakulab, no? Di ko sure. So, bukas pala mayroon kami kakulab. Tingnan namin kung maka-shoutout, may singit namin yung shoutout po. At si Sax po sa mga susunod na araw, isasali po namin siya pag Opo. okay na po yung allergy niya. Opo. So, that's it mga kastuyo. Sana po nag-enjoy kayo sa gulay-gulay na mga ulam namin today. Bye for now and kita-kits sa susunod na mukbang.